Hello guys! This is our menu for today. Magluluto po tayo ng sinigang na tiger prawns. So, eto po siya. Malalaki. And lilinisan po natin ngayon. Tinanggal natin yung yan. Matulis na part. Anong tawag doon guys? Tapos, hiniwa natin dito sa gitna para matanggal natin yung intestine nila. Yan. Yung black na yun ang tatanggalin natin guys. Yan. So far, lilinisan natin yan. Okay? Prawns. Tapos na natin ginunting yung mga ano niya, balbas ba yan? Tapos nahiwa na natin lahat. So kailangan na natin tanggalin itong mga intestine nila. So eto po, this is the way how to devein a prawns or a shrimp. So kailangan natin tanggalin yan guys kasi po yung mga nandito yung mga kinain nila. Ayan. So, ayan. Hilain lang natin. Ayan. Ayan. So, yan po yung kailangan natin tanggalin. Alright? Yan po yung intestine. Mga kinain nila nandyan na. Ayan. Since natanggal na, ayan, okay na siya guys. Hiwain lang natin yun sa gitna or guntingin. So, wala na. Malinis na po siya. Yan po yung ano niya, oh. Right? Ayan. Ito na po yung malinis na tiger prawns natin. Yan na po sila. Pagluluto ng sinigang na tiger prawns, ito po yung ating mga ingredients guys. So, meron po akong isang onion, ginger, tomatoes or kamatis, ang sinigang mix, of course, ang ating salt or asin, paminta or black pepper, at ang ating shrimp broth cubes. Ang ating shrimp broth cubes, guys, is optional lang po ito. Gusto ko siyang dagdagan para lalo siyang mas malasa. And ang ating gulay, of course, bumili po ako ng pak choy. Ayan po si pak choy. Pwede rin po kayong gumamit ng pechay or any vegetables na dapat natin na isahog sa sinigang. I mean, okay, since hindi po available ang ating pechay, so pak choy na lang po ang aking kinuha. So, it's quite expensive po ito. Itong si Baby Bok Choy. Bok Choy. How to pronounce that one? Bok Choy. Ayan. Sahog natin sa ating sinigang na prawns. Para mas lalong masarap. May vegetables. Ayan po guys ang ating mga ingredients. Na-chop na natin ang ating mga ingredients. Ang kamatis, ginger, at ang ating onion. So, ito na po yung ating pak choy. Ayan. Pwede po ang pechay, pwede po ang mustasa, pwede po ang kangkong. Ayan. Since hindi po sila available ngayon, si pak choy po ang aking binili. Ayan po guys. So, let's start cooking na guys. Umpisa na natin. Set na natin yung yan. So, ito po yung ating kaserola. Lalagyan na natin ng tubig. Yan. Mineral water po yan. Hindi galing sa tapang tubig. Yan, para mas safety. So, lagyan na natin ng tubig at hayaan lang natin siyang kumulo. Or bago siya kumulo, pwede na rin natin siya guys ilagay ang ating kamatis, onion at luya. Okay.
Bagay na siyang nakulo. So, pwede na natin ilagay ang ating luya, kamatis, at sibuyas. Ayan. Pagsama-samahin na natin. Yung mga iba, hindi pa siya nakulo, pwede na nang i-drop yan. Yung mga iba naman, inaantay pa na kumulo bago nila ilagay yung mga ingredients na to. And pag kumulo yan guys, ang ginagawa ko, yung kamatis, minamash ko siya para lalong lumabas yung ano niya, yung tawag doon. Hindi naman yung sustansya, pero yung ano ba, yung tamis niya, ganyan kung matamis. Kailangan kong i-mash yung kamatis. Ayan, nakulo na siya guys. Tulad ng sinabi ko kanina, bahala ka kung gusto mong i-mash yung kamatis o hindi. Pero ako kasi guys, ito, malambot naman na siya. Minamash ko siya. Ganito lang yan. Yan, dinidiin ko yan. Kung may masher kayo, potato masher. Pwede nyong gamitin. Ako, pwede kong tigain lang ng ganyan. Alright? As you can see, ayan, medyo nagbago na po yung kulay ng ating tubig. Ayan, may mga lumalabas na ganyan. O, diba? O, ayan, galing yan sa kamatis. So, ayan, pwede na natin ilagay ang ating paminta. So, sa procedure, bahala na po kayo kung ano yung gusto nyong unahin. Pero what I'm showing you guys is, this is my own way. Ayan ang ating paminta. Okay. Pakuluan lang natin saglit. Then, pwede na natin ilagay ang ating prawns. Next, pwede na natin ilagay ang ating tiger prawns. Ayan. Yummy. Ang lalaki nila guys. Oh. Sinigang na prawns. Alright. Bring to boil. Pwede na natin ilagay yung ating shrimp broth cubes. Kumukulo na guys. Looks yummy. Yun o. Ang ating sinigang na prawns. Yun o. Ayan. So kita nyo na guys. Pag minas nyo yung kamatis, ayan, yung mga orange lumalabas. Sarap kaya niyan. O. Pwede na natin ilagay ang ating sinigang mix. Pwede kayong gumamit ng kamyas. Pwede kayong gumamit ng sampalok. Yan. Wala kasi yan sa akin dito yung mga fresh na sampalok or yung mga iba gumagamit lang sila ng lemon or calamansi. So, meron naman sa akin na mas mabilis na way. So, I go for sinigang mix na lang. And then, lagyan na natin ng salt. Salt, guys. So, eto si iodized table salt. Tingnan natin. Salt to taste daw. Ayun. Tikman na natin. Grabe. Ang sarap. Perfecto. Okay na yan. Lalagay na natin ang ating mahiwagang dahon. Si bok choy. Or pak choy. Ano ba yan? Baby pak choy. Mahal to dito.
Pero marami to sa Singapore, sa Hong Kong, sa China, mga ganun. Ayan. Pag naluto yung dahon konti, okay na. Luto na. It's ready to serve. Natin kung luto na. Ayan. Luto na, guys. So, another cooking video vlog presenting ang ating sinigang na prawns. Happy cooking! Ending up like Chris Reyes. If Gallo is gonna come after me, it doesn't matter if it's in 5 years or 7. We only have so long before me working on this becomes too